Hi guys, good morning. What's up? What's up? I'm here again. BISDAK SaOZ. And today, this morning, andito po ako sa garden kasi ang ano niya, ang windy niya guys, saka ang ginaw kaya kagabi pa to kaya it's so windy. So i-check natin kung ano ang mga marumi-ruming mga dahon na nalalaglag kaya see ya later. So I'm here guys, I'm back. So meron akong nakita ditong my bodyguard. Before tayo mag-check sa surroundings guys, ito muna yung i-check natin. Ito. Oh, nag-roll na naman siya. Uy, what are you doing? That's alright. That's alright. What's happening? Bibikit-kit lang. Roll na naman siya kasi, magparabrap. Aray. So, let's go Kitty. Let's go now. It's so windy Kitty. Let's check. So, ayan. So, ano ko lang guys, tapos ko lang maglaba. Ayan yung Ay, nasira. Hindi pala nasira. Yan, yung nilabahan ko kasi mainit siya at grabe ang hangin. So, ayan, ay nawala na yung hangin niya guys. Dito pa ako sa likod. Wala na siya hangin. O, diba? May may sun. Ganun. May nagmumuwing po siya sa labas. Lakad lang po tayo ng lakad guys. Oh, may langgam. Ayan, mahangin na naman guys. Yan yung sun. Good. Oh, ang hangin na naman niya. Here's the sun. May nagmumuwing po sa guys. Sa labas yung neighbor namin. Hala, may mga bunga. Passion fruit po ito guys. Passion fruit. Ayan. Green. Sarap to guys. The sun. Yan po yung mangga. Po yung shed. May sumusunod sa akin, oh. Kitty, wait. Where are you going now? Kitty, where are you going? Where are you going? Where are you going? Kitty.
Katey! Katey! Uy! Come to mommy! Come to mommy! Ito yung bodyguard ko. Laging sumasunod. May baby kit. It's so windy man and cold, Katey. Ha? It's so windy and cold man. Nagpapainit yan siya. Yan na naman siya. Oh. Katey. Katey. So cool man, Katey. Uy. Uy. Gidi, boy, gidi. Uy, baby kit. Gidi. Uy, baby kit. Baby kit. Good girl man mo, baby kit. Ay, good girl man siya. Ano siya, bodyguard ni mami. Warm, Katey, warm. Keep you warm in there. Huh? Mana? Oh. Windy, oh, windy. It's so windy. Hey, nanatapan. Ayan naman siya. Katey. Uy, bibikit. Katey. Paano did you miss Katey? Ay, it's cold. Katey. What are you doing? Katey, be roll. Oh, Katey, be roll. Wait, come on, roll na. Roll again. Sige. It's rolling. Wait, Katey, come on. Uy, roll. Oh. Wala na tayong magawa, Katey. Uy. Bibikit. Ay, bodyguard man yun. Bodyguard. Naging sumusunod. Say hello. Sleepy na yan. Sleepy ko na. Hello. Be, show your tail, be. Ayaw man tawak. Ayaw man na. See. Katey lo. So many birds, Katey. Oh, windy pa din. So cold. Ay, it's so cold. Kung anong tanim yan, guys. Ayan. Oh. Yan, guys. Box ng solar. Nakalak ata to. Nakalak. May sun, pero ang ginawa talaga, grabe. Kanina, ang ano guys, nung nag-ano ako sa washing, naglagay ng washing sa labas. Naghalayhay ba? Ano yung hangin, ang lakas. Ayan. Oh. Nice. See? Ang mga flowers. Ito na yung bodyguard ko. Ito na naman. Ito talaga yung anak ko. Katey, what are you doing? Scratch. Katey. Scratching. Pa-sharp ng ano niya. Hindi pala pa-sharp. Ano to siya guys? Yung si Katey guys. Takot yan lalabas. Hanggang dito lang yan siya. Hindi yan malaglas ng gate. Takot. Pag nandito ako, nandito din yan. Pag wala ako, hindi yan pupunta dito. Hey, Katey. Hanggang dyan lang siya, guys. Oh, windy. Oh, hindi. So, hindi. Anong tanim to? Nakalimutan ko anong tanim to. Katey!
Are you sniffing there? Where is the sun? Dito po ako sa labas. Ayan yung gate. Dito ako. Ayan. Kasi yung kitty ko hindi lumalabas. Oh my god, yung flower dyan. Oh, white flower. Ano yung grass sa labas, guys. Ito, guys, naging, ano siya, purple. Naging purple. Ano na to? Naging purple siya. So, that's it for today, guys. Yan lang po yung checking natin sa surroundings. Thank you for watching, guys. See you in my next vlog. Bye-bye. BISDAK SaOZ. Ayan, ang windy-windy na. Oh. Yan, it's so windy na, guys. Yan, windy na, guys. There's a bird, there's a bird. Birdie, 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 birdie. A little bird over there. See? Makain ng flower. Birdie, birdie.